Okay guys, magandang araw sa inyong lahat. Pupunta kami ngayon sa Shinrin Koen kasi mayroon dong Halloween night show daw. Parang ano siya, illumination show. So titingnan ko yung schedule ng bus kung anong oras sa alis. So ito yung schedule ng bus papuntang Rissho Daigaku tsaka Shinrin Koen. So yan. Nandito na kami ngayon sa Shinrin Koen Eki kasi mayroon daw ditong libreng shuttle bus papunta dun sa illumination na pupuntahan namin. Ito nakasulat dito. Tinuro sa amin nung nasakyan namin na bus na dito daw yung hintayan ng shuttle bus papunta sa illumination event or show. Kaya hihintayin namin yung bus. Yung UT or schedule ng bus, ayan. Yung Pitsa Uno, 5:30 pa yung bus. So maghihintay pa kami ng mga lampas 30 minutes. 35 minutes siguro bago dumating yung bus. A few moments later. Sumimasen, ticket to murio. Ah, murio? Ah, so desu ka. Arigatou gozaimasu.
改めて俺様はキャプテンバブル様。今宵はハロウィンか。もっと楽しく、もっと派手に。さあお前たち、大砲用意だ。キャプテンバブルショーハロウィンバージョンの始まりだぜベイビー。忘れるなよ。あい言葉はバブルで押したぜ。ああ、忘れてた。今日は俺様の大切なファミリーと食事する約束だった。ああ、まずい。非常にまずい。さあ、こんなことしている場合じゃない。すぐに行かなくては。ダディはツルツルひげ、マミーは真っ赤なロージュ、エリさんはこんがりメガネとブルーのマミー。ランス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 。かわいい。今日は最高の夜にしようぜベイビー。あんたたち、あんまり私に近づくと魔法をかけちゃうわよ。Lagot ka. あんたた
たちもバブルの家族を探しているのかい。そんなのほっとけばいいのさ。それより最近人間に魔法をかけていないから、それともこのバブルのお姉さんみたいに記憶を消して私の家来として一生働いてもらおうかしら。ちなみにこの娘はバブルやモーリーたちには見えないように魔法をかけているのさ。あはははは。バブル？誰だ？そんなやつは知らない。私は魔女様の家来である。 Bawal daw dyan kasi may mumu dyan. O may mumong naglalakad dun. Hindi mong bibitawan yan, mama. Nakakadali naman to. Yukuri lang, yukuri. 1, 2, 3. 大丈夫？パパ行こうか。パパ行っちゃってよ。すっごいめっちゃ紫した。現実なんだよ、私やばいよ。はい、どうぞ。 Okay guys, pauwi na kami.